National ID registration sa Pangasinan nagpapatuloy. 2.7 na milyon ng Pangasinense tinatayang rehistrado na. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Nagpapatuloy pa rin ang mga isinasagawang National ID registration ng Philippine Statistics Authority Pangasinan sa lalawigan. Sa huling tala, nasa 2.7 milyong Pangasinense na ang rehistrado para sa National ID na siyang magagamit sa iba't ibang transaksyon na nangangailangan ng kumpirmasyon ng pagkakakilanlan. Tuloy-tuloy naman ang schedule mula kahapon, April 28 hanggang 29 at 30, 2026 sa bahagi ng Calasiao, Asingan, Alaminos City, Sual, Umingan, San Carlos City, Lingayen at Bayambang. Natapos na makapagsagawa ng registration sa nakaschedule na ilang barangay ng mga bayan at lungsod sa nakasaad. Ang lalawigan ng Pangasinan ay kabilang sa nangungunang nakakapagtala ng bilang ng mga registrants at aktibong isinasama ang National ID sa mga transaksyon at serbisyong nangangailangan ng pagkakakilanlan. Kasama mo na dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.